What's up? And welcome back to my channel. So napakatagal na rin ang panahon na hindi ako nakapag-vlog. Mga ilang months, ilang weeks na yata. So ito guys, ito na pagkakataon kasi busy kasi game ba eh. Busy yung game ba namin. Pagod ako. Tawan ko nga guys oh. Sakit na. Nakabuhat ng bakal ba? So ganito guys. So sa lahat po pala na nagtatanong sa akin kung magkano po pala ang sahod ko dito sa Japan. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon guys. So watch and listen. So guys, una-una, ang trabaho ko po dito sa Japan ay bilang isang trainee. Kung tawagin sa kasi dito kami tinatawag na OFW kasi yun nga, trainee. No? Trainee. Ay, kumbaga tinuturuan kami ng mga Hapon kung paano ang pamamaraan nila na pagtatrabaho. Ganun. So guys, anyway, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. So papunta na tayo doon sa pag-uusapan nating sahod. So by the way, trabaho pala. So, ang trabaho ko pala guys ay bilang isang komitate or tikin komitate. Kumbaga ang tawagin sa Pilipinas ay construction worker. So dito pagdating po dito guys, tikin komitate. Kami po yung nag-aano ng mga bakal. Kumbaga nag-a-assemble, nagkakabit. So guys, may papakita ko sa inyo. So ito po yung manga or zoom. Yan. Yan po ay isang plano, isang kumbaga architecture plan. Yan po yung sinusundan namin dito. Dito po kami tumitingin. So lahat po yan, bakal po yung ikakabit dyan. Napakahirap po guys. So lahat talaga na, puro kanji pa naman, naka-nihongo. So guys, kung bala kayong abroad dito sa Japan, so kailangan nyo na magbaon ng maraming nihongo at memorize niyo ng kanji na. Kasi mahirap talaga dito guys. So guys, ito. Ayan. And so guys, yun po yung trabaho namin bilang isang tiken komitate or tawagin sa Pilipinas ay construction worker. So guys, ito. Ano ba ang oras ng pasok dito sa Japan? So guys, ang oras ng pasok dito sa Japan, kasi kami, malalayo yung game ba namin or tinatawag ako, working place. So, maaga kami umalis. So, alas 5, gising na kami. Para pag alas 6, prepared. So, kasi yung minsan, malalayo yung game ba, 1-2.5 hour ang travel namin. So, talagang mag-adjust. 8 to 5 yung pasok namin dito. So, kailangan kami umalis ng, kumbaga, malayong game ba? So, just 1:30 ahead. So, nakalis na kami. So, mga 6 po, 6:30, ayan, nakalis na kami dito sa bahay. Ang layo kasi ng working place namin. So, mahirap, pagod, puyat, bigat pa ng trabaho namin. So, sadyang nag-abroad kayo dyan, nagbabala kayo mo abroad kung dito sa Japan at napili nyo ang trabaho ay construction worker. So guys, magbuhat na kayo dyan ng magbuhat para masanay yung katawan nyo dito. Yung akin nga, sobrang late na nito. Anyway, so balik tayo. So, oras ng pasok. So, ito na, sabi ko na sa inyo. So guys, tugol naman tayo sa magkano ba ang rate ng bilang isang trainee dito sa Japan. So sa amin guys, dito kami nakatira dito sa lugar ng Fukuoka, pero hati kasi ito sa Kitakyushu kami. So ang rate po ng Kitakyushu dito ay per hour ay isang 814. So 814 sa isang buong araw, 7 oras kami nagtatrabaho. So guys, kayo na bahala calculate kasi mahirap na nanghagulan na
Ang gulo na eh. Hindi ako marunong basta kayo na bahala dyan, kayo na bahala. Gulo na. So guys, yun. 814 per hour ha. So 7 hours kami nagtratrabaho dito. 7 hours. So yan. Mga tips ko yan sa inyo. Tapos, magkano ba ang kabuuan ng sahod? So guys, isipin nyo. Dito kasi ang sahod dito sa Japan, every month. So every month kang sasahod. So tagal-tagal pa nga inaantayan mo. So talagang mag-budget talaga. Budget talaga. Kailangan mo mag-budget. So guys, may papakita ko sa iyo. So ito na. Ito yung payslip namin. Yan. Nakikita nyo ba yan? Payslip namin yan. Yan pong payslip namin. Yan, payslip pa namin yan. Yan po payslip namin. Ito po. So guys, nandito na po lahat. Nakasulat yung aming mga babayarin. So aming babayarin tsaka yung sahod namin. So guys, i-explain ko sa iyo mamaya kung magkano ba ang sahod namin dito at yung masulat dyan. Kasi kanji kasi kailangan natin ng translator eh. So guys, mamaya. So guys, ito muna tayo. Guys, ganito. Yan. Oh. So guys, ano ba? Yan. So marami kayong babayarin dito. Ilaw, tubig, kuryente. Yung kuryente to ka tubig, isa lang pala. Tsaka, ano, tawag nun? So guys, yung sa taas po, yan. Yan po ay March. March po yan ha. Date 30. So naka 26 days po ako. Yan guys, oh. 26 days. So yung 172 naman guys, yan po yung working hours. Yung sa baba pala yung working days. Tapos ito, yung OT namin guys. May OT po kami dito. So ito naman guys, ano po siya, basic salary namin. So yung 172 baka kwinintado na, yan na po yung kalabasan. So, tapos yung OT namin na 10, ito din yung basic salary niya. Yung overtime payment. So guys, yan na po yan. Kwintada na po yan ha. So guys, yung kabuuan po ng sahod namin. So guys, dito po. Yan. 15 lapad. Yan. Pero, yung sa baba po, yan. Nakikita nyo ba sa baba? Yan po yung mga bayarin namin dito. Dito na dapat namin bayaran kasi obligasyon namin yan. So guys, yung 15,000, tingnan po natin kung magkano na lang po ang matitira. So guys, yan po yung 7263 dyan. So yan guys, ang ibig sabihin niyan ay health insurance deduction po. So guys, kailangan namin bayaran yan. Kasi pag nagkasakit kami, yan, may pondo doon. So yan, makukuha namin yun, no? Yan. Yan naman pong 12993 welfare insurance deduction po yan. Para sa amin din po yan. Basta kayo na bahala mo, din yan ha. Ang hirap i-explain guys eh. So guys, yan. Yung 600, 2260, 7499 or whatever, o 500 dyan. Yan po yung ano guys, tubig, kuryente, tsaka ano, gas deduction guys. So guys, yan po. So guys, nandito po tayo sa total of deduction. So guys, then lahat-lahat na po, 3 lapad ang total of deduction namin. So guys, yan. Ito, yan. So guys, yung 15 namin na lapad, yung 15 lapad, sa matitira ay 11 lapad. Yan. So yung guys, no. Yung 11 lapad, yan. Sayong-sayo na yan. Pero, tulad ko eh, maraming bayarin guys. Yan. So, malaki sahod no. Malaki sahod no guys, no. Napakalaki ng sahod dito sa Japan. So, yan. 7 hours ka nagtatrabaho. Yan ang sasahurin mo dito. Pero guys, yun.
11 lapad yung sa akin na. Mismo sa akin na talaga yun. Pero ako kasi, pagpunta ko dito sa Japan, malaki utang ko sa Pilipinas. So, alam naman natin, obligasyon natin bayaran yun. So guys, yung 11 lapad mo, kunti na lang matitira. Masakit guys. Masakit isipin, pero yan talaga ang katotohanan. So, kailangan kong bayaran yun. So, utang ko dun sa labas na sa mga 200,000 pa guys. So, malaki-laki pa. So guys, alam mo naman, hindi kakain dito isang buwan, no? So guys, kailangan mo ring magtabi para sa sarili mo. Pagkain, yan, pang-araw na gastusin. So, kailangan mong kumuha dito sa 11 lapad. So guys, kukuha ko ng 2 lapad kasi titipid ako 2 lapad na kukunin ko. So yung 2 lapad, sa akin na yun. So bili ko ng bigas, pagkain, yan, isang buwan, mga gastusin pangangailangan ko dito. Tapos yung 9 na lapad, yun, papunta ako doon kasi pambayad sa utang. Yan, so parang hindi pa ako makakapag-ipon dito, baka next year yun, makaka-ipon na ako, sana. So guys, I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. Sana naliwanagan kayo. Sana nakatulong yung share kong share ko sa inyo tungkol sa sahod. So guys, kung gusto nyo mag-abroad at ang destination nyo ay Japan, so guys, ganito. Yan. At napili nyo yung trabaho ay construction worker. Ayos yan guys. So kailangan nyo lang maganda isipan dito guys. At yung katawan nyo dapat nyo ihanda, ha? Kasi mahirap din dito guys. So guys, I hope na nag-enjoy kayo. So don't miss it. So guys, I hope you like. Please subscribe and click the bell. What's up guys?